Yan, kasama natin ang ating dalawang foreman ngayon. Ay, foreman, last day nyo na daw ngayon. Ha? Wala nang bagong project. Halos 1 year din kayo. 1 year din kayo talaga. No? Oh, sa 1 year, foreman, ano pinakamamimiss mo dito? Lahat kayo. Anong pinakamamimiss mo dito sa mga project, sa mga ginawa ninyo? Siyempre, given, mamimiss mo talaga si Brenda. Oo, yung may-ari. Ano pinakamamimiss mo sa... Isa ako lang. No. Walang pagkuhan ko sa inyo nga. Ay, nagalit ko sa inyo. Sa lahat. Sa ilan yung ginawa mo? Bahay nila 4, 5. Ninyo na Pang-anim ang nanay. Pang-anim? Yung renovate ng nanay. 1, 2, 3. 4 doon. Oh, 5 nga. 5. 5 doon, kanin to. Oh, doon sa 5 ginawa ninyo. Sa limang project ninyo. Kuya, ano foreman, ano pinaka gusto mong ginawa? Yung ginawa mo, ano yung pinaka gusto mong nagawa? Sa bahay. Sa lahat ng project ninyo. Ito lang, ang madam din din. Yung bahay. Kay Mama Sita. Pero sa mga iba-iba, marami. Marami din. Etong itong farm, itong hinaguan, nahirapan ba kayo dito? Hindi naman. Yung mahirap, yung mga bato. Itong kahoy, hindi mahirap yung kahoy. Ay, so yung mga bato. Mga siminto, yung mahirap. Ikaw po, foreman, ano pinakamamimiss mo dito? 1 year din. Lahat kayo. Ay, sis! Lahat kayo. Kanino ba tumibok ang puso mo sa mga social climber? Baka mamaya may lihim ka na pala dun, ha? Kung meron, bakit po si Inday Katok? Inday Katok agad. And of course, kasama natin the official secretary and treasurer of Mama Sita, the assistant, ganyan, and everything. Ito si ate, hindi ito makawala kasi dito na to. Everyday life na to eh. Oh. Foreman pa niya kapag pag wala na kayong mga project, wala kayong ginagawang bahay, anong nyo? Wala, patabay-tambay lang. Paabot lang may magpunta sa bahay. Maghihintay ng project. O sige, shout out natin yan sa lahat ng mga gustong magpagawa. Kontakin nyo lang ako, ha? Sige. Ako na yung magiging nila. Kontraktor, ha? Ako magsusupply ng tauhan sa inyo. PM nyo lang ako kahit saan po yan. Basta kung stay in, saka pamasahe. Tawag lang. Maganda usapan. Correct. Mabilis, magaling ang grupo na to ni Foreman. Ilan yung original mo tauhan na una? 6. 6 kayo talaga original. Pero pag maramihan talaga mas... Mayroon naman makuha. Sa amin. Galing, ha? Nagaling contraction niya. Mga sanay na talaga sa gawain. Ayan, dito na sila. Last day nyo na, di ba? Last day na, ayan. Sa dami na naging project nyo kay Brenda, anong pinaka mamimiss ninyo dito sa trabaho niyo? Masaya, palagi. Ha? Miss namin. Masaya lagi. Sige po. Yung samahan namin mga katrabante, tapos kay Brenda. Sip-sip, hashtag sip-sip. Pero may gilupad na. Ikaw, kuya. Ano mamimiss mo dito sa trabaho ninyo kay Brenda? 1 year, naka 1 year din kayo, no? Ikaw, ang yabang mo ha, porkit nakakalbo ka na. Nani ba ikaw, Ryan? Brenda, maraming salamat na nakapunta kami dito, trabaho, at saka, Naka 1 year din. maraming salamat kay Brenda. Ano nga pinakamamimiss mo dito sa trabaho nyo? Yung after seldo, inuman, gano'n? Ano ba? Huwag mo nga. Ira ka sa makita ko, napakasuplado mo talaga, ano? Wala kang binigay sa akin na Ha? kasalubong. Andyan nga. Hindi ko nga alam na last day nyo na eh. Nasaan nga? Andyan nga. Last din hindi mo na ako makikita bukas. O, di mo ka magpakita.
Huwag ka magpakita, ha? Huwag ka magpakita. Doon ka na sa babae mo. Joke. Wala nga akong Ano nga? Oh? Oo na lang ha, nakita ko yung Facebook mo, napakasinungaling mo talaga. May pa I love you ka pa nga doon. Sira ulo ka, niloloko mo ako. Ano nga? Kay Brenda, maraming salamat. At saka ano na, Mm. last day na namin. So hindi ka na babalik? Hindi na kami babalik. Bukas. Ah, hindi ka na pupunta rito? Hindi mo na ako nakikita. O di, huwag ka magpakita. Kung pauwiin kita. Thank you. Sa lobong ko, May andyan nga. sa lobong ba? Hindi mo na mamimiss yun? Yung, Miss ko. ha? Especially for you. Apaka-landi mo talaga. Apaka-harot talaga ni Ryan. Ano nga daw ba? Ano, ang daming pabigas. Buwan ko nga ano kain oh. Ngaya, yung kagatomay. Alas, naiwan ko sila. Ang daming pabigas. Bis dito ko. Mabis din ako diya. Oh. Parang naiiyak ka, Foreman. Iyak ka ba sa init? Baka nag-iinit ka na nga ah. Baka gusto niya naka-table. Ay. Yung mabayot. Alam nila, natatanggap nila sa... Yan, mga pabonus ni Brenda para sa kanyang mga tauhan. Ang mga bigas. Yan, sa kanyang mga tauhan. Yung iba wala po ngayon, hindi sila naka-attend at may mga trabaho din. Thank you. Wala ko naman kami nabayas sa Manila. Ano sasabi mo? May bigas ka? Thank you. Wow, may pasa ka prize. Ano masasabi niyo? May mga pabigas na kayo, may mauwi na kayo sa misis niyo. Para makamot ka ng batok. Ilan ba misis mo? Isa lang. Wala pa? Bako. May pauwi, may pabigas. Si Mayor. Ano, Parman? Ano? May sahod pa, may bonus pang isang kaban na bigas. Na. Dagang kayo salamat. Naapatan duway. Ng bahay. Oh. Oh, thank you. Sa sunod, kung may magpagawa ng bahay, may tanduay pa pataban, ha? Bitoy! Pasahod na. Itoy. Ay, ito si Tatay Mitoy pala. 19. Oli! Nolly. Pak. 1.5. Oo. 1.5. 1.5? Ano 1.5 na lang? Ryan! Hala. 1.5. 1.5 na lang? 1.5 na lang. Si Ima ka di ba? Sa 1.5. Yan. Pinang-inom. Soy! 1.5 soy. Yan. Puloy! Wala pa. Hala, pak. Iba. Ikaw kasi puloy. Anong cleaner? Penner. Planner. Kani, ikaw cleaner? Wala pa. 300. Okay na na. Yeah, thank you! Thank you! Ako, mamimiss namin itong mga to. Umiyak kasi for months. Ba't umiiyak ka, Foreman? Wala. Uy, isa lang mamimiss mo sa kanila. Kiray. Hindi na, iyak na si Foreman. Wala. Thank you so much. Invite si Forma, matutod sa ila. Matutod sa ila. Kakatoy ng baboy. Ikaw nalikatayin. Thank you so much. Next time, baka malay natin pagawa si Althea dito sa Raya ng bahay. Si Rhea dito papagawa ng bahay. Si Oyong naman magpapagawa ng mukha. Bye-bye. Bye! It's DJ.